Guys, ito na naman kami. Family events ng nanay namin sa amin ng nanay ni Madam. Nothing now, it's all gonna be good. Like you know you should. Yeah, till you've understood. Until you feel it like it's up again. Feel the sunlight on your skin. Keep your heart beating. Gone free. Yan. Kainan na may rice with chicken. Ayan, may chicken lasagna din. Tikman natin. Lasagna na. Kaya ngayon kasi dito kami nag-celebrate naman kay Lula ng bahay ni Lula. Kaya magmukbang tayo. Tara kasi lang! Bakit ba do?
Pag hindi ka pa nakakain. Pero sa masarap yan kasi hindi naman ako para sa hapon. So yung hit. Dapat sila kumain. Hirap magpalit. Kasi masarap parang may nakakain ng kanin na parang jam. Wala kasi duko, sinali. Dito na. Ayaw niya pa. Guys, akala nyo kami lang dalawa pero marami kami yan sila. Dito si Sheila, si Jerlyn. Doon din si Kumari, si Sir Yani. Hello, Sir Yani Kumari. Hello, hi. Kaya yun lang kasi busog na match. Bye-bye na muna.